Hi guys, this is Sarah and welcome to my channel. Okay, ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano po i-fix itong error ng ating Kinemaster editing app. So, ito pong error na to ay kadalasan po natin makikita kapag po ang ating Kinemaster ay modified. So, ano po ba yung modified na Kinemaster? Yung modified po na Kinemaster, yun po yung Kinemaster na ginagamitan natin ng APK para mawala yung watermark na hindi binabayaran or mawala yung watermark na free lang po. So, panoorin niyo po yung buong video na to para po maintindihan niyo kung paano ko po ito ginawa. So, huwag na po natin pagtagalin. Simulan na po natin. Tara! So, try po natin i-open ang Kinemaster app. Yan, as you can see, ito po yung lalabas. The Kinemaster engine failed to initialize. So, yan po yung aayusin natin ngayon. So, unang-una po, punta po tayo dun sa App Store or Play Store. Tapos dito po sa search bar, search lang po natin yung multi. Tapos may lalabas po na multi-app cloner. Click lang natin yung multi-app cloner. Yan. Marami pong lalabas pero ang pipiliin ko po is itong multiple accounts app. Kasi for me po, the best na po siya para mag-clone po ng mga apps. So, install lang po natin. Hintayin lang natin hanggang sa ma-download siya. Ayan. Tapos na. So, may lalabas na this app contains a virus. Please uninstall this app immediately. So, ignore lang po natin. Warning lang naman po yan. Hindi naman po siya nakaka-harm ng ating device. So, open lang natin. Yan. Ignore natin. Tapos, start. Click start. Tapos, yan na po. Ito na po yung lalabas. Tapos, click lang natin yung add app. Yan. Pumili lang tayo ng apps na gusto nating i-add. So, dahil Kinemaster yung props natin na nag-error. So, click natin yung Kinemaster. So, ayan. May ads na lalabas. So, yan. Makikita natin may app installed na lalabas. So, click lang natin yung done. May ads ulit. Close lang natin. So, ayan, as you can see, na-add na po natin yung Kinemaster. So, try natin siyang i-open kung ma-open ba siya. Yan, tayin lang natin. As you can see, open na po siya. Wala na pong error na lumalabas. Napakadali lang po gawin. So, kung gumagana po ito sa inyo, please comment down below para po alam din ng iba. So, yun lang po. Napakasimple, napakadali lang po gawin. Sana po nakatulong po itong video na to sa inyo at kung nagustuhan niyo po, please don't forget to like and subscribe. Dagang salamat! Bye!